kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na siya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag Sa mga gustong umorder at bumili, PM nyo lang po ako. Ang mga paninda ko po ay damit, short, jersey, bootleg at clothing na t-shirt. Yan. So, pili na lang po kayo dyan at PM po kayo. Sa mga gusto rin umorder, mag-order lang po kayo para mabili ko po sa binibilang ko at para maiparating ko agad sa inyo. Yan. So, bali, napakamura po itong mga paninda ko. Abot kaya at saka hindi siya masyadong kamahalan at quality po yung mga tela. Hindi kayo magsisisi. So, maraming salamat and bye-bye. Bili na kayo ng mga paninda ko. Yan, short. Yan, may mga short tayo, 6 packet. May mga short na panlakad. Yan. At jersey short. Murang-mura lang. PM nyo lang po ako magkano. Jersey sando. Bootleg. Yan. Bootleg t-shirt. Meron din tayo dito mga clothing t-shirt. Yan. PM lang po. PM lang.